Yan. Yan mga boss, dito na tayo. Pauwi na tayo sa school natin. Bibigyan natin ng food snacks. So go na kami mga boss, mga pops. Go na kami sa school. Ito na kami. Malapit na kami mga boss, mga pops. So nasa unahan ko si Pops Cesar Motovlog. A few moments later. Saglit lang, sige. Tanungin naman si Bex. Online si Bex? Ha? Ano sabi ni Bex? Doon, yan duman sa sa GC. Ang sabi niya, share. Doon, ito lang yung eskwelahan ng Bonbon. Ano po? Siyempre, doon po kami. So ayan mga boss, nag-i-explain si tatay saan yung papuntang Sierra High School. Sige, salamat. So, wrong way tayo mga boss, mga paps. Anong pangalan ng school? Siyempre high school po. Yun, siyempre. Salamat kaya, salamat. Shoutout po. Ingat, ingat. Alright. Kak, ano ka? Wrong way tayo mga boss, mga pops. Siyempre, high school tayo mga boss. Duman kita sa ibang matalyo. Wrong way. Pops. So, ayan mga boss. Wrong way tayo, balik. Mali yung napasukan natin. Doon dapat tayo sa siyempre High School, Bonbon. Alright, let's go. A few moments later. Boss, kuya, dito yung papuntang siyempre High School. Ito. Sige po, salamat. Ay, haramin man lang po. Thank you po. Ito mga boss. Dito daw yung daan papuntang Siyempre High School. So, ayan. Ito na natin, malapit na tayo. Daway na tayo mga boss. So, ito mga boss, madala tayo pagkain. Maganda tayo at nabibigay natin yung pagkain nila or snacks para sa Brigada Pabasa ng Siyempre High School.
malayo pala ito mga boss. Alright mga boss. Dito na siguro. Elementary. Yun, ito na mga boss. Oh, siya. Alright. Dito na tayo mga boss. So, nandito na rin tayo. Na-scam kami. Na-scam. Sabi ng Bex, na-scam mo kami, Bex. Sabi, parang yung daan ninyo. Pagkali ko daan. Masarap yan yan, dyan o. Sa inyo hydraulic B. So, dito na kami. Si Tapsi Sir at si Pajo. Ayan. Mga B&B. Hello. Hi sir. Si Sir Ian, hello po. So ito yung siyempre high school. So, ito mga boss, mga paps, dito kami sa Siyempre High School, Bonbon, Camarines Sur. So, ito yung aming nabibigyan ng beneficiary na bigyan ng snack foods from B&B Bicolano Moto Vloggers. Samahan ng mga Bicolano Vloggers. This is shoutout pa Cesar Motovlog. So, ayan mga boss, mga pops. Thank you pala sa mga sponsor natin na masipag tumulong sa atin. Si Kim TV nagbigay na sa atin ng sponsor. Then, yung lahat ng B&B nagbigay ng support. Makabigay tayo ng snack foods. So, shoutout kay Jules Reed, shoutout kay Motoboy, and shoutout kay Team Kaingats, and shoutout kay Daddy Jake TV, shoutout kay Pops Jan Moto, and alias Layas. Thank you for your support. And ito, bali tatlo kami nandito para magbigay ng support. Tatlo kaming membro ng B&B Bicolano Moto Vlogger. So, mamimigay kami maya-maya. So, ngayon piniprepare natin yung bibigay natin. So, ayan. Thank you. Thank you sa mga sponsor. Sana huwag kayong magsawa mag-sponsor sa amin at marami tayong matulungan ng mga school, mga bata at mga matatanda at humanity services para sa mga kapos. Pwede tayong tumulong sa simpleng tulong, malaking tulong. Makasave tayo ng buhay. Salamat. Here, OMGC, full support for all Filipino, Bicolano. Ayan mga ka-OMGC, mga boss. Dito tayo sa school. Siyempre school. So, dito tayo. Ibigay tayo na dito tayo sa room 12.
Room 12 School Library tayo. Kay Miss Lorena E. Alcantara. So, OMGC Motovlog. Hello. Good morning. Hello. So, yan. Yan mo po sa muya sir mga volunteer tutors and sa muya po mga students. Yan po. Good morning po. Snack po kayo. Meron kaming dalang snackan. Ayan. So, ito yung aming surprise. Dala spaghetti. So, ayan. Sana makatulong, makabusog sa inyo. OMGC mga boss. Tapos na yung ating first station dito sa library school. So, ayan. Ayan mga boss. Second station na kami mga boss. So, ito. Saan tayo pupunta mga paps? Dan sa pabrika. Pabrika, ayan. Ayan mga boss, mga paps. Mga ka-OMGC, dito na tayo. So, dito na kami for snack giving para sa mga batang Nari na ka mo, be. Ay, sige po. batang estudyante. So, yan. Ano na sinda? Katawa na magbasa, magano. Ayan. So, hindi po ang mga hindi po ang mga sponsor sa snacks mo yan. Bicolano Motovlog. Kasi nasasaro. Buhay! So, sino pang sponsor sa Face snacks mask ka na lang ba? May namin? face mask ka dara. Hindi ka na dikit. Ayan. So ayan, dami pala dito ang estudyante. So ayan. Face mask ka na. Hindi, okay lang yung siba. Mga batang Para ano. ito yung mga batang may pangarap talaga sa buhay. Willing na willing talaga silang matuto, bumasa. So kahit wala sa school, nandito sila para matuto talaga. So ayan, napakamasipag nilang tutor, si Ma'am. Isa. Ma'am Isa daw, si Ma'am Isa. So hello, good morning. So ayan. So ayan. Ito pa, yung isa pang tutor. At isa pang nating tutor. So ayan, napakasipag. Clap your hands. So ayan. Char, Sir Char. So, Puno ko nung yun. Tapos ito siya pa kang place, kaning place. so ito po yung ng place. So thank you po at maraming natutulungan ng mga bata, talagang may pangarap pa sa buhay. So sana yan, pagpatuloy nyo hanggang matuto tayo. No? So dito kami para ibigay sa inyo yung kaunting tulong na maibibigay namin sa inyo sa snack, sa porsigin nyo pag-aral na pagbasa. Sana pagbutihin nyo ng maigi para sa inyo lang naman lahat ito. At pasalamatan natin yung lahat na ating tutor lagi, kasi sila yung tsatsaga, nandyan sila. Pausapin nyo sila, gawin yung family nyo, kapatid. So hello. So ayan, so snack na po kayo. So ito yung kasamahan ko, tatlo kami, si Pops Joe, Pops Cesar. Busy siya, busy. Tapos na tayo sa second nating station. So bali, susunod naman ay Wednesday, October 13. So wala tayo sa October 13. Pero nandyan yung mga kasama natin na DMV members natin. So ayan. So ayan mga boss, mga paps, hanggang dito na lang. See you on my next video.
Thank you sa panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please do like and subscribe and click my bell button para updated ka sa aking mga susunod pang videos. Thank you. Bye-bye.